Samantala, bumisita po sa Lingayen ang ilang delegasyon mula po sa National World War II Museum bilang bahagi ng taunang World War II in the Philippines Tour. Ang grupo na binubuo ng mga historiador, opisyal at mga kaanak ng veterano ng ikalawang digmaang pandaigdig ay kabilang sa mga tour na pinangunahan ng Philippine World War II Memorial Foundation. Sa kanilang pagbisita, nilibot ng delegasyon ang makasaysayang Lingayen Beach, ang mga landing markers at ang mga gusali ng Kapitolyo ng Pangasinan. Ito ay upang higit na maunawaan ang mahalagang papel ng lalawigan noong panahon ng digmaang pangalawang pandaigdig. Ayon naman sa Provincial Tourism and Cultural Affairs Office, patuloy na pinangangalagaan at ibinabahagi ng Pangasinan ang mga kwento ng katapangan, sakripisyo at paglaya bilang bahagi ng makasaysayang pamana ng kasaysayan. IFM News. IFM News. IFM News.